Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Verlino. Taong 1990, Paniki, Romblon. Noong mga panahong ito, may sariling pamilya na si Verlino. Mula pagkabata, isa na siyang mangingisda. Kaya nung nagkaasawa at nagkaanak, ganon ding trabaho ang kanyang ipinambuhay. Hindi madali ang pangingisda. Minsan may mga pagkakataong matumal at walang kita. Kaya sa mga ganoong sitwasyon, kailangan nilang magtiis sa kung ano ang meron. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong pagtitiis, patuloy pa ring puno ng pag-asa si Verlino na balang araw ay makakaahon din sila. At para magkatotoo ito, alam niya na katakot-takot na sakripisyo sa pagtatrabaho ang kinakailangan niyang gawin. Dumaan ang mga araw, hindi na halos nakatungtong ng lupa si Verlino. Palagi na siyang nasa laot para manguha ng mga isda at iba pang mga lamang dagat. Gabi man o umaga, hindi niya ito iniinda. Kahit ang sariling pagod niya, halos hindi na rin niya napagtutuunan ng pansin. Inakala niya na yon ang pinakamabuting gawin. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, isa itong malaking pagkakamali. Madalas mamalaot si Verlino sa lugar kung saan malapit sa pinaglubugan ng Doña Paz. Ang barko na kumitil sa libu-libong katao noong mga nagdaang taon. Marami siyang naririnig na kwento patungkol sa laot, pero lahat yon ay pinagsasawalang bahala niya sa kadahilanang di hamak na mas maraming isda sa parting yon ng dagat. Hindi rin siya kumbinsido na marumi ang mga isda roon, lalo pat malulusog naman ang mga ito. At naniniwala rin siya na matagal na ang trahedya, kaya wala na itong bakas sa ilalim man o sa itaas ng dagat. Isang gabi, habang namamalaot siya, kapansin-pansin ang katahimikan ng paligid. Ang tangi mo lang roong maririnig ay ang marahang paghampas ng alon sa gilid ng maliit na bangka niya at ang malamig na ihip ng hanging amihan. Sa ilalim ng maliwanag na buwan, tila isang malaking salamin ng karagatan, napakapayapa at puno ng lihim. Ngunit habang nakatuon ang kanyang atensyon sa lubid na nakalubog sa tubig, bigla itong umigting nang hindi niya inaasahan. Halos dumausdos si Verlino sa makitid na sahig ng kanyang bangka. Mabilis niyang ibinangon ang kanyang katawan at ipinulupot ang kabilang dulo ng tali sa katig upang hindi siya tangayin. Maya-maya pa, bahagyang tumagilid ang bangka sa lakas ng puwersa mula sa ilalim. Sigurado siyang malaking isda ito. Marahil isang dambuhalang tangige o tuna na naligaw malapit sa pinaglubugan ng Doña Paz. Kaya naman buong puwersa niya itong hinila ng hinila hanggang sa unti-unti na niyang makita ang isda. Ang kaso lang, nang medyo malapit na ito sa ibabaw ng tubig, bigla siyang nakarinig ng mga kakaibang tinig mula sa ilalim ng dagat. Para itong sigaw ng libu-libong mga tao. Nakakabaliw pakinggan ng mga tinig na yon, ngunit alang-alang sa isdang nahuli niya, hindi niya ito pinagtuunan ng atensyon. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang may nakita siyang isang nilalang na biglang humagibis mula sa ilalim, papaitaas ng tubig. Malapit lang ito sa kanyang bangka, kaya pag-ahon nito, halos lumubog ang sinasakyan niya. Mabuti na lang talaga, nagawa niyang makabalanse at mabilis na nakalayo. Maya-maya pa, pagsilay niya sa kalangitan, dito niya nakita ang isang nilalang na unang beses pa lamang niyang masilayan. Malasatao ang itsura nito. Ang kaso lang, may mahaba itong mga binti. Meron itong pakpak na nakadikit sa kanyang mga braso at nagliliwanag ang mga mata nito kahit sa kadiliman. Bago yan tuluyang naglaho, isang nakakabinging atungal ang pinakawalan nito
na kaagad na nanuot sa kanyang kalamnan. Pagkatapos ng pangyayaring yon, naging malamig at matamlay ang pagbabalik ni Verlino sa kalupaan. Ang malaking isdang kanyang naiuwi, na sana'y magbibigay ng malaking kita at tuwa sa kanyang pamilya, ay tila nawala ng halaga. Hindi niya maipaliwanag sa kanyang asawa ang namumuong takot sa kanyang dibdib. Pinili niyang manahimik. Inakala niyang sa pag-apak niya sa tuyong lupa, may iwan niya sa laot ang kababalaghang nasaksihan niya. Ngunit naging simula pa lamang yon ang kanyang kalbaryo. Pagsapit ng sumunod na gabi, hindi na siya makatulog ng payapa. Tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, muli siyang hinihila pabalik sa madilim at malagim na bahagi ng karagatan. Sa kanyang mga panaginip, umaapaw ang tubig alat sa loob ng kanilang maliit na kwarto. Ang sahig ay nagiging yelo sa lamig at mula sa ilalim ng kama, nakakarinig siya ng mga kaluskos at doon nagsisimula ang mga atungal. Sa kanyang bangungot, laging lumilitaw ang imahe ng nagliliyab na barko ng Doña Paz. Umaalingaw-ngaw ang mga sigaw ng libu-libong taong nalulunod, nasusunog at nagmamakaawa. Mula sa maitim na tubig, daan-daang mga kamay na sunog at naaagnas ang pilit na umaabot sa kanya. Kumakapit ang mga ito sa kanyang mga binti. Hinihila siya pababa sa kailaliman. At sa tuwing titingala siya upang humingi ng saklolo, sasalubungin siya ng dalawang nagliliwanag na mata ng mismong nilalang na nakita niya, na sa mga sandaling yon ay binabalot na rin ng apoy ang buong katawan. Matapos niya yung masilayan, magigising si Verlino na basang-basa ng pawis, sumisinghap ng hangin at nanginginig ang buong katawan. Naging pang-araw-araw ang bangungot na ito. Unti-unting naubos ang kanyang lakas hanggang sa namayat siya, lumalim ang mga mata at palaging balisa. 3 araw ang lumipas, hindi na pumalaot si Verlino. Nanatili siya sa loob ng bahay, laging nagmamasid sa mga bintana at pinto. Napansin ng kanyang asawa ang kakaibang ikinikilos niya, ngunit walang nakuhang sagot mula sa mangingisda, kundi isang matalim na tingin at mariing babala na wag lalabas ng bahay pagsapit ng dilim. Pagkatapos ng ika-4 na gabi, doon na nag-iba ang ihip ng hangin. Di pa man gaanong kalaliman, kapansin-pansin ang kawalan ng bituin sa langit. Binalot ng makapal at hindi pangkaraniwang hamog ang buong nayo ng paniki. Kasabay ng pagbaba ng hamog ay ang pagdagsa ng isang napakasangsang na amoy. Amoy ito ng nabubulok na isda, lumang kalawang at sunog na karne. Halos pumasok ang alimuom sa mga siwang ng dingding na pawid ng kanilang tahanan. Maya-maya pa, nagsimulang mag-alulong ang mga aso sa paligid. Hindi ito kahol ng galit, kundi iyak ng matinding takot. Pagkatapos ng ilang minuto, biglang tumahimik ang buong paligid. Isang nakakabinging katahimikan na nagpataas ng kanyang mga balahibo. Dahil dito, kagad niyang kinuha ang kanyang itak. Hinasa niya ito ng mariin, tila batid ng kanyang kutob na may paparating. Hindi naglaon, nang mapansin ng kanyang asawa ang paghahasa niya, kaagad siya nitong nilapitan para tanungin. Maging ito man kasi, hindi na napapakali dahil sa mga kakaibang kilos na ginawa niya. Pero sa halip na umamin, tanging mga babala lamang ang kanyang isinagot sa kanyang asawa. Huwag kayong sisigaw kahit na anong mangyari. Manatili lang din kayo sa loob. Naiintindihan mo ba? Huwag ka na rin magtanong ng magtanong pa dahil ang nangyayari ngayon ay hindi mo mauunawaan. Nang marinig ito ng kanyang asawa, wala na itong nagawa kundi ang pumasok sa loob ng silid. Takot na takot man ang mga ito,
Pinili niya yung huwag pagtuunan ng pansin dahil sa masamang kutob na patuloy niya noong nararamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas. Bigla siyang napahinto sa paghahasa nang may marinig siyang malakas na atungal mula sa labas. Pagdungaw niya sa maliit na siwang, nanlaki ang kanyang mga mata sa bagay na kanyang nakita. Hindi lang ang nilalang ang dumating, kasama nito ang mga taong matagal nang patay. Ayon sa kanya, karamihan sa mga nilalang na yon ay halos pusta na, indikasyon na nagmula ang mga ito sa barko na lumubog. Ang hindi niya lang maintindihan, bakit siya nito sinusundan? Anong hinahanap nito sa kanya? Maraming katanungan ang pilit na sumasagi sa kanyang isipan na halos hindi niya alam ang sagot. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, mas lalo pa siyang kinabahan nang may marinig siyang tinig mula sa nilalang. Bumalik ka. Subukan mo kaming puntahan. Kunin mo sa ilalim ang aking mga kadena. Iahon mo sila. At mula rito sa lupa, tunawin mo sila ng apoy. Yun lamang ang paraan para makabalik ka sa dati mong buhay. Habang binabanggit ito ng nilalang, kakaiba ang boses niya. Parang napakagaspang nito. Nakakatakot itong pakinggan, ngunit batid ni Verlino na nagsasabi ito ng totoo. Matapos nitong magwika, kagad itong tumalikod at naglaho sa kadiliman. Kinabukasan, isang balita ang gumimbal sa baryo nila. May 2 batang nawala at ayon sa pamilya, wala namang mga senyales na lumabas ang mga ito sa kasagsagan ng gabi. Ang tanging nakita lang nila ay ang bakas ng 3 kalmot sa labas ng bintana kung saan ito natutulog. Di man sila sigurado, ngunit naniniwala sila na kagagawa ng bagay na yon ng mga aswang. Lumipas ang araw na yon at may nawala na namang isang bata. Pero sa pagkakataong ito, nakatira ito sa kabilang baryo. Sa sumunod na araw, dito bumalik ang kanyang panaginip at ang isang babala. Sinabi ng nilalang na yon na sa bawat araw na hindi niya nakukuha ang tanikala, patuloy na may mamamatay sa kanilang lugar hanggang sa ang kanilang pamilya na lamang ang matira. At kapag nangyari ito, dito na rin sila bibiktimahin ng nilalang. Nang marinig ni Verlino ang tungkol dito, tila bang nagkaroon siya ng pagnanais na tulungan ang nilalang. Ang kaso lang, sa unang subok, ni hindi man lang niya nakita ang barko. Masyadong malalim ang pinaglubugan nito at masyado itong imposible para sirain ng isang tao na walang sapat na kagamitan. Dahil dito, nagpasya siyang kausapin ng nilalang sa kanyang panaginip. Walang sabi-sabi, muling pumikit si Verlino. Sa paglapat ng kanyang mga talukap, hindi dilim ang sumalubong sa kanya, kundi ang nakakapasong lamig ng dagat. Nasa panaginip na naman siya. Mabilis siyang hinihila ng isang hindi nakikitang puwersa pababa sa kailaliman. Hanggang sa mapansin niyang palalim ito ng palalim. Paunti-unti, nawala ang sinag ng buwan at napalitan ng nakakakilabot na tanawin. Ang kalansay ng Doña Paz, nagliliyab sa ilalim ng tubig, pinalilibutan ng libu-libong aninong lumalangoy ng walang direksyon. At sa gitna ng nasusunog na barko, nakatayo ang halimaw. Ang nagliliwanag nitong mga mata ay nakatitig ng diretso sa kaluluwa ng mangingisda. Nang makita niya ito, kagad na sumulong si Verlino, pinipilit labanan ang bigat ng tubig. Hinarap niya ang nilalang, hindi na upang magmakaawa, kundi upang makipagkasundo. Hindi ko magagawa ang inuutos mo. Tao lang ako.
Madudurog ang buto ko bago pa man ako makarating sa barko. Wala akong kakayahang sumisid sa ganyang kalalim. Pagpapaliwanag ni Verlino. Nang marinig ito ng nilalang, kagad naman itong sumagot direkta sa kanyang isipan. Alam ko ang hangganan ng iyong laman, mangingisda. Ngunit ang sumpa ng kadenang bakal ay pumipigil sa akin at sa libu-libong kaluluwa upang lumisan. Kukunin mo ito at bibigyan kita ng kapangyarihan ng dagat upang hindi ka lamunin ng kailaliman. Mula sa nagliliyab na katawan ng nilalang, itinaas nito ang kanyang kanang kamay na may mahahaba at matatalim na kuko. Itinarak nito ang sariling kuko sa kanyang dibdib. Isang maitim at malapot na likido ang umagos mula roon. Hinugot ng halimaw ang isang dambuhalang kaliskis. Isang itim ng uling ang kaliskis. Ngunit sa gitna nito ay may nagliliwanag na pulang ugat na tumitibok na parang isang buhay na puso. Tanggapin mo ang luyang dagat ng mga patay. Isang kaliskis mula sa sarili kong baluti. Lulunukin mo ito bago ka pumalaot. Papalitan nito ang hangin sa iyong baga at gagawing bakal ang iyong balat. Hindi mo mararamdaman ang lamig. Hindi ka madudurog ng bigat ng tubig at makikita ng iyong mga mata ang lahat ng lihim ng kadiliman. Matapos nun, tinitigan ni Verlino ang nagbabagang kaliskis na may pagkamangha at pagdadalawang isip. Teka lang, paano ko malalaman na hindi ito bitag? Na hindi mo ako papatayin kapag naibigay ko na ang tanikala? Tanong niya habang nakayukom ang kanyang mga kamao. Bahagyang ibinuka ng nilalang ang malapad nitong pakpak na kung saan nagdulot ito ng malakas na alon na halos magpatumpa sa kanya. Kung nais kitang patayin, matagal na kitang kinuha noong unang gabi pa lamang ng ating pagkikita. Ang dugo ng mga bata sa iyong nayon ay paunang bayad pa lamang sa pagkaantala mo. Kunin mo ang kadena bukas ng gabi o ang sarili mong mga anak ang isusunod ko. Nang marinig niya ang sagot nito, naisip niya na wala na siyang ibang pagpipilian. Kagad na inabot ni Verlino ang kaliskis at sa pagdampi ng kanyang mga daliri sa magaspang na ibabaw nito, isang matinding init ang nanuot sa kanyang balat na umakyat hanggang sa kanyang utak. Doon napasigaw siya sa sakit at kasabay nito ang bigla niyang pagkagising. Nang manumbalik na ang kanyang wisyo sa realidad, kagad siyang bumangon ng naghahabol hininga. Sa kanyang pagmamasid sa silid, napansin niya na madilim pa ang paligid at tahimik pang natutulog ang kanyang mag-ina sa kabilang sulok. Habang binabalot siya ng katahimikan, bahagya siyang napatingin sa kanyang kanang kamay. Nang dahan-dahan niya itong buksan, nanlaki ang kanyang mga mata sa kanyang mga nakita. Nakapatong sa kanyang palad ang isang itim na kaliskis. Kasing laki ito ng kanyang palad. Matigas pa ito sa bato at may pulang liwanag na mahinang tumitibok sa gitna. Mainit din ito, tila bagong hango mula sa apoy. Matapos niya yung masilayan, napagtanto niya na kailangan niyang tapusin ang iniuutos sa kanya anuman ang mangyari. Kinabukasan, hindi na siya nag-aksaya ng oras. Kagad niyang ginawa ang paghahanda. Mabilis niyang nilinis ang bangka. Tiniyak na matibay ang katig at maayos ang makina. Inipon na rin niya ang kanyang mga dadalhin, kagaya ng mahabang lubid, malalaking banga para sa mga isdang mauhuli at ang matulis niyang itak.
Kinahapunan ng araw na yan, habang siya ay nasa dalampasigan, tiningnan niya ng maigi ang itim na kaliskis. Nilinis niya ito ng tubig alat habang pinag-iisipan ang magiging balik nito sa kanya pagkatapos niyang gawin ang ipinag-uutos ng nilalang. Bago mag-agaw ang dilim at liwanag, dahan-dahan na siyang tumayo at tumingin sa malayo sa direksyon kung saan lumubog ang Doña Paz. Maya-maya lang, inilagay na niya ang itim na kaliskis sa kanyang bibig. Paglapat pa lamang nito sa kanyang dila, napansin na niya na magaspang ito at amoy kalawang. Bagaman masyado itong malaki, sapilitan niya itong nilunok. Hanggang sa maramdaman niyang dumaan na ito sa kanyang lalamunan. Sa unang ilang segundo, wala namang nangyari. Ngunit hindi nagtagal, biglang nangisa ang buong katawan niya. Bumagsak siya sa buhanginan at doon naramdaman niya ang parang nagbabagang uling na gumagapang mula sa kanyang lalamunan pababa sa kanyang baga. Umuusok ang kanyang hininga at ang kanyang mga ugat sa leeg at braso ay umumbok, nagkukulay itim. Sa mga sandaling yon, halos hindi na niya mawari kung ano pa ang susunod na mangyayari sa katawan niya. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, nagbago ang kanyang paningin. Naging malinaw ang kadiliman at tila bang naririnig na niya ang pintig ng puso ng mga isda sa malayo. Sa puntong yon, alam na niya sa kanyang sarili na handa na siya. Matapos ang mga pangyayari, tumayo si Verlino mula sa buhanginan. Wala na ang takot na umalipin sa kanya nitong mga nakaraang araw. Ang kanyang mga kalamnan ay tila gawa sa pinakamatibay na asero at ang bawat hakbang niya patungo sa kanyang bangka ay nag-iiwan ng malalim na bakas sa baybayin. Paglapit niya rito, sumampa siya sa bangka at mabilis na pinaandar ang makina. Sa tulong ng pinakamalakas niyang paningin, hindi na niya kailangan ng gasera. Nakikita niya ang bawat alon, ang bawat isdang sumasabay sa kanyang paglalayag at ang mismong hangganan ng kadiliman. Tinahak niya ang direksyon patungo sa eksaktong lokasyon kung saan lumubog ang Doña Paz. Nang marating niya ang gitna ng laot, pinatay niya ang makina. Kagad na kinuha niya ang mahaba at makapal na itim na lubid. Itinali ang isang dulo sa pinakamatibay na bahagi ng kanyang bangka at ang kabilang dulo ay mahigpit niyang ipinulupot sa kanyang bewang. Pagkatapos, isinuksok niya ang kanyang itak sa gilid ng kanyang pantalon. Habang nakatayo, muli niyang pinag-isipan ang kanyang mga gagawin. Batid niya na wala siyang ideya sa mga mangyayari pagkatapos niyang masunod ang utos ng nilalang. Ngunit alang-alang sa kanyang pamilya, kailangan niya yung gawin anuman ang maging kapalit. Maya-maya pa, tumingin siya sa ibaba. Ang tubig na dati kulay itim ay tila naging malinaw na salamin. Nakita niya ang isang nakakapangilabot na liwanag mula sa kailaliman. Isang nagbabagang pulang apoy na hindi namamatay kahit nasa ilalim pa ng karagatan. Maya-maya pa, walang pag-aatubili, tumalon si Verlino. Binasag niya ang katahimikan ng tubig. Sa kanyang paglubog, inaasahan niya ang nakakapasong lamig at ang pamimigat ng kanyang baga, ngunit hindi ito dumating. Ang tubig alat na pumasok sa kanyang ilong at bibig ay tinanggap ng kanyang baga na parang purong hangin. Patuloy siyang pumulusok pababa, na kung saan ang puwersa ng karagatan na kayang dumurog ng buto ng ordinaryong tao ay tila naging banayad na yakap lamang sa kanyang balat. Makalipas ang ilang minutong pagbulusok, tumambad sa kanyang mga mata ang nakakakilabot na katotohanan ng laot. Nakadapa sa sahig ng karagatan ng dampuhalang kalansay ng barkong Doña Paz.
Nababalot ito ng makapal na kalawang, lumot at mga nagliliyab na asul at pulang apoy na sumasayaw sa agos ng tubig. Ngunit ang mas nakakapanlumo ay ang mga nilalang na nakapaligid dito. Libo-libong mga anino, mga kaluluwang hindi makatawidang nakatali sa paligid ng barko. Ang kanilang mga muka ay tila nakapako sa walang katapusang paghihirap, pilit na umaabot sa ibabaw, ngunit hinihila pababa ng isang hindi nakikitang puwersa. At sa mismong gitna ng wasak na barko, nakita niya ang pakay niya. Isang kadena na gawa sa itim na bakal. Nakapulupot ito sa malaking bahagi ng makina ng barko. Bawat kawing nito ay kasing laki ng katawan ng tao. At mula rito, dumadaloy ang itim na enerhiya na pumipigil sa mga kaluluwa upang lumisan. Matapos niya itong masilayan, kagad siyang lumangoy palapit. Ngunit bago pa man niya mahawakan ang unang kawing ng bakal, biglang nagwala ang paligid. Naramdaman ng mga ligaw na kaluluwa ang presensya ng isang buhay. At dahil dito, biglang umikot ang tubig kasabay ng paglikha ng isang malakas na ipo-ipo sa paligid ng barko. Daan-daang mga kamay na naagnas ang mabilis na lumangoy patungo kay Verlino. Hinawakan nila ang kanyang mga binti, braso at leeg. Pilit siyang hinihila palayo sa kadena. Ngunit bago pa man siya matalo ng mga ito, ginamit niya ang kanyang bagong lakas. Winakli niya ang mga kamay, ngunit patuloy pa rin silang dumarami. Kaya naman nang magkaroon siya ng pagkakataon, hindi na siya nagdalawang isip na hugutin ang kanyang itak. At sa isang mabilis na wasiwas, hiniwa niya ang makapal na tubig. Doon, nakita niya ang talim ng kanyang itak na tila nahawa sa sumpa ng kaliskis. Naglalabas na rin yon ng pulang liwanag kung saan sa bawat kaluluwang tatamaan ng liwanag ay naglalaho at nagiging abo sa ilalim ng dagat. Matapos nun, pilit siyang sumulong habang patuloy ang pagwasiwas at pagsipa hanggang sa marating niya ang dambuhalang kadena. Nang makalapit na siya rito, dali-dali niyang kinalas ang lubid sa kanyang bewang. Buong lakas niyang itinali ang makapal na lubid sa pinakadulo ng kadenang bakal. Nang matiyak niyang mahigpit ito, ibinuhos niya ang lahat ng kanyang puwersa sa paghila upang tanggalin ang pagkakapulupot nito sa makina ng barko. Sa tulong ng matinding lakas na nagmula sa halimaw, unti-unting kumalas ang bakal. At nang tuluyang mahiwalay ang kadena sa barko, isang nakakabinging atungal ng laya ang pumailan lang mula sa libu-libong kaluluwa. Mabilis silang nag-anyong puting liwanag at mabilis lumipad pa itaas patungo sa ibabaw ng dagat hanggang sa tuluyang maglaho ang sumpa sa paligid ng Doña Paz. Nang masipat niya ang mga pangyayaring yon, mabilis niya na hinila ang kanyang sarili paitaas gamit ang lubid. Pag-ahon niya, sumalubong sa kanya ang malamig na hangin ng madaling araw. Agad siyang sumampa sa bangka at pinaandar ang makina. Ginamit niya ang makina ng bangka at ang hiram na lakas upang hilahin ang napakabigat na kadena na sumadsad sa mga alon. Nang makarating siya sa baybayin, hindi na siya nagpahinga. Halos kaladkarin niya ang itim na bakal paahon ng buhanginan. Mabigat ito, malamig at tila tumitibok na parang may sariling buhay. Hindi naglaon. Pagdating niya sa isang liblib na lugar, tsaka siya nakarinig ng tinig sa kanyang isipan. Kailangan itong tunawin ang apoy mula sa lupa. Bilisan mo, sapagkat babalik ang tanikala sa dagat kung hindi ito maaabo bago sumapit ang gabi. Nang marinig niya ang sinabi nito,
Kaagad na siyang kumilos. Lahat ng panggatong na nakita niya sa paligid ay kanyang inipon at walang patid na sinilaban. Maya-maya pa, sumiklab ang isang higanteng apoy mula sa mga inipong kahoy at goma. Ngunit sa pagdila ng mga ningas sa itim na bakal, nagbago ang kulay ng apoy. Mula sa pangkaraniwang kahil, ito ay naging matinding asul na hinaluan ng itim na usok. Habang natutupok ang kadena, kapansin-pansin ang pag-alingaw-ngaw ng matitinis na hiyaw na tila nagmumula sa mga demonyong unti-unting pinupunit at nasusunog. Ngunit sa kabila nito, nanatiling nakatayo si Verlino. Pinanood niya kung paano unti-unting natunaw ang dambuhalang bakal hanggang sa maging maitim na putik bago tuluyang naging pinong abo na tinangay ng hangin. Kasabay ng paglaho ng kadena, nakaramdam si Verlino ng matinding pag-ikot ng sikmura. Isinuka niya ang isang itim na likido at doon sumabay ang natunaw na kaliskis. Nawala ang tigas ng kanyang mga kalamnan at nanumbalik ang panginginig ng kanyang mga tuhod. Hindi nagtagal, bumagsak siya sa buhanginan, pagod na pagod, ngunit sa unang pagkakataon, nakahinga siya ng maluwag. Dumaan ang mga buwan na tila walang nangyari. Bumalik sa normal ang buhay ni Verlino. Hindi na siya dinalaw ng mga atungal sa gabi at naglaho ang sangsang ng kamatayan na bumalot sa kanilang nayon. Naging masagana na rin ang kanyang mga huli sa laot, sapat upang paunti-unting makaahon ang kanyang pamilya sa kahirapan. Inakala niyang tuluyan na siyang iniwan ng kababalaghan, ngunit pagsapit ng Disyembre, nagdala ang hanging amihan ng isang kakaibang panauhin. Isang dapit hapon, habang nag-aayos ng lambat si Verlino sa dalampasigan, napansin niya ang isang estranghero na nakatayo, hindi kalayuan sa kanyang bangka. Isang matandang lalaki. Payat ito, nakasuot ng kupas na kamesa at may balat na tila inukit ng araw at alat ng dagat. Ngunit nang magtagpo ang kanilang paningin, kinilabutan si Verlino sa kanyang mga nakita. Sa kabila kasi ng kulubot na mukha ng matanda, ang mga mata nito ay may pamilyar na kislap. Hindi nagtagal, humakbang ang matanda palapit. Walang bakas ng banta sa kanyang galaw, kundi isang mabigat na presensya ng kapangyarihan. Nang magsalita ito, hindi gumalaw ang kanyang mga labi, ngunit narinig ni Verlino ang boses nito ng malinaw sa kanyang isipan. Tinupad mo ang iyong bahagi ng kasunduan, Verlino. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, napahawak si Verlino sa kanyang itak, ngunit pinigilan siya ng isang hindi nakikitang puwersa. Banayad itong pumigil sa kanyang kamay hanggang sa maibalik niya ang patalim sa lalagyanan. Wala kang dapat ipangamba dahil ako ang nilalang na sinagip mo mula sa impyerno ng Doña Paz. Nang marinig niya ito, hindi siya makapaniwala. Hindi niya halos maisip na ang dambuhalang halimaw na may mga pakpak at sungay ay nasa harapan niya ngayon bilang isang mahinang matanda. Upang pawiin ang pagkalito ni Verlino, ibinunyag ng matanda ang madilim na lihim ng kanyang pagkakakulong. Ayon sa nilalang, hindi siya isang demonyo, kundi isa siyang sinaunang nilalang ng kailaliman. Nang mangyari ang malagim na trahedya, ang biglaang pagkamatay ng mahigit 4,000 tao ay lumikha ng isang napakalakas na ipo-ipo ng pighati, takot at galit. Ang enerhiyang ito ay nakatawag ng pansin sa isang masamang puwersa na nagbabalak lamunin ang mga kaluluwa.
upang iligtas ang mga kaluluwa. Sinipsip ng tagabantay ang sumpa. Ngunit ang bigat ng libu-libong pighati ay naging pisikal na anyo hanggang sa mabuo ang itim na kadena. Nakulong siya sa barko at ang kanyang dalisay na anyo ay unti-unting naging halimaw dahil sa galit ng mga patay. Walang nilalang ng dagat ang maaaring sumira sa kadena. Kailangan ito ng apoy mula sa ibabaw ng lupa at ng isang taong may sapat na tapang upang suungin ang kailaliman. Matapos itong mailahad ng nilalang, kaagad itong tumitig sa kanya, kalakip ng pagbibigay nito ng puting bato bilang isang regalo. Iniligtas mo hindi lamang ako, kundi ang libu-libong kaluluwang ginawang bilanggo ng karagatan. Bilang utang na loob, hindi ko iiwan ang iyong pamilya. Ako ay magiging anino sa inyong likuran. Hanggat nasa inyong batong yan, walang bagyo ang magpapalubog sa iyong bangka. Walang sakitang dadapo sa iyong asawa't anak. At ang dagat ay palaging magbibigay ng masaganang huli. Bago pa man makapagpasalamat si Verlino, tumalikod na ang matanda. Naglakad ito patungo sa dalampasigan at sa bawat hakbang nito sa tubig, unti-unti itong nagiging manipis na hamog. Nang tuluyan na itong naglaho, naiwan siya sa pangpang, hawak ang bato na may pangako nito. Sa paglipas ng mga araw, hindi may pagkakaila na naging totoo ang binitawang salita ng matanda. Mula nang mapasa kamay ni Verlino ang puting bato, tila naging kakampi niya ang buong karagatan. Sa tuwing iahagis niya ang kanyang lambat, palagi itong umaahon na puno ng malalaki at sariwang isda. Kahit sa mga panahong masama ang panahon at walang ibang mangingisda ang mangangahas na pumalaot, nanatiling payapa ang alon sa paligid ng kanyang maliit na bangka. Unti-unting nakabawi ang kanyang pamilya. Napatibay niya ang kanilang bahay pawid, napalitan ng tabla ang kawayang sahig at hindi na sila nakaranas pa ng gutom. Mula noon, iningatan ni Verlino ang bato. Itinago niya ito sa isang maliit na balat at ginawang kwintas na hindi niya kailanman iniaalis sa kanyang dibdib. Ngunit sa mundo ng kababalaghan, ang kapayapaan ay palaging may kapalit na pagsubok. Makalipas ang 8 buwan, isang panibagong biyaya ang dumating sa kanilang pamilya at yun ay ang pagdadalang tao ng kanyang asawa. Isang malaking kagalakan ito para kay Verlino. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, ang dugo ng isang sanggol na hindi pa naisisilang ay nagsisilbing pinakamatamis na pabango para sa mga nilalang ng dilim. Pagpasok ng 3 buwan ng pagbubuntis, dito niya na naramdaman ang unti-unting pag-iba ng simoy ng hangin. Nagsimula ito sa mga patay na hayop na sinundan ng mga kakaibang tunog pagsapit ng hating gabi. Batid niya na hindi pangkaraniwang mga aswang ang dumating. Alam din niyang gutom na gutom ang mga ito, kaya gagawin nila ang lahat para lamang makuha ang kanilang pakay. Habang wala pang nangyayari, palihim na ring naghanda si Verlino. Ginamit niya ang kanyang kaalaman sa mga pangontra para mapigilan ang mga ito. Nang dumating ang isang gabi na binalot ng makapal na ulap ang buwan, kasabay nito ang pagkawala ng mga ilaw sa gilid ng daan. Matapos nun, napansin na rin nila ang hanging pumapasok sa mga bintana na may dalang amoy ng pinatuyong dugo at laway. At dahil sa mga amoy na ito, kung kaya't mabilis niyang hinugot ang kanyang itak at pinagtago niya ang kanyang asawa at unang anak sa ilalim ng matibay na higaan. Maya-maya pa, napagtanto niya na hindi lamang iisa ang nilalang na pumunta. Marami sila, at base sa kanilang ginagawa,
Mukhang nagkasundo na sila sa iisang layunin. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, biglang nawasak ang pangunahing pinto. Doon, pumasok ang 3 nilalang. Ang kanilang mga anyo ay baluktot na bersyon ng tao. May mahabang mga biyas. Ang mga muka ay humaba na parang sa paniki at ang kanilang mga mata ay nagliliyab sa kulay dilaw. Nakalawit din ang kanilang mga dila na kasing talim at kasing gaspang ng liha. Pagsilay niya sa mga ito, kahit nakakaramdam ng matinding takot, walang pag-aalinlangan siyang sumugod. Kagad niyang itinarak ang kanyang itak sa dibdib ng unang aswang. Sumirit ang itim na dugo, ngunit hindi ito sapat para patumbahin ang nilalang. Dahil dito, buong puwersa siya nitong hinampas sa ulo, dahilan upang tumalsik siya sa dingding. At habang wala pa siyang lakas para muling tumayo, nakita niya ang mabilis na paggapang ng 2 pa nitong kasama patungo sa kwarto kung saan nagtatago ang kanyang mag-ina. Dala ng matinding desperasyon, ginamit niya ang kanyang lakas para muling tumayo. Nang makabalik na siya sa kanyang mga paa, hinablot niya ang isang nagbabagang kahoy mula sa kanilang dapugan at inihampas ito sa mukha ng isa sa mga aswang. Kagad naman yung umatungal sa sakit, ngunit sa bawat aswang na kanyang napipigilan, may panibagong pumapasok mula sa bintana at nasirang bubong. At dahil sa pangyayaring yon, naramdaman ni Verlino ang matinding pagod at kawalan ng pag-asa. Hindi naglaon, nagawa na siyang masugatan ng isa sa mga ito. Bumaon sa kanyang bisig ang matalas na kuko ng aswang, dahilan para mapaluhod siya habang dahan-dahang nakakaramdam ng matinding panghihina. Sa sandaling yon ng kamatayan, nagliwanag ang dibdib ni Verlino. Uminit ng husto ang puting bato sa kanyang kwintas. Ang liwanag nito ay bumutas sa kadiliman ng bahay hanggang sa magsipulasa na ang mga nilalang. Kasabay ng pagliwanag ng bato, nayanig ang buong lupa. Isang nakakabinging ugong ang nagmula sa direksyon ng baybayin. Ang mga aswang ay biglang natigilan. Ang kanilang mga dilaw na mata ay napuno ng matinding takot at ang kanilang mga ungol ng pagkagutom ay napalitan ng mga tili ng pangamba. Hindi nagtagal, nawasak ang dingding ng bahay hindi dahil sa mga aswang, kundi dahil sa isang malakas na puwersa ng tubig na biglang sumambulat mula sa labas. Labis itong ipinagtaka ni Verlino. Gawa ng ang bahay nila ay halos kalahating kilometro ang layo mula sa pangpang. Kasunod ng daluyong ng tubig, pumasok ang isang figura. Hindi ang halimaw na may sungay at hindi rin ang mahinang matanda. Ang nilalang na tumambad sa kanila ay ang mismong anyo ng galit ng karagatan. May katawan itong gawa sa pinagsamang madilim na tubig, kaliskis at matatalim na koralis. Ang mga mata nito'y kasing pula ng dugong dumanak sa Doña Paz. Nang masipat ito ng mga aswang, kaagad nila yung pinagkaisahan. Subalit sa isang kisap mata, ang hangin sa loob ng bahay ay biglang naging kasing bigat ng presyon sa ilalim ng dagat. Hindi na makahinga ang mga aswang hanggang sa ang iba sa kanila ay bumagsak sa sahig. Pagkatapos ng pangyayaring yon, itinaas ng tagabantay ang kanyang kamay. Mula sa sahig, umusbong ang mga dambuhalang galamay ng tubig na kasing tigas ng asero. Pumulupot ito sa mga leeg at pakpak ng mga aswang. At sa isang iglap, marahas na hinila ng mga galamay ang mga nilalang at walang awang inihampas sa isa't isa. Wala pang 1 minuto, natapos ang madugong pag-atake. Ang mga kinakatakutang aswang ng iba't ibang isla ay nagkalat sa paligid bilang mga walang buhay na bangkay
na unti-unting natutunaw at nagiging itim na putik. Nang masipat ito ni Verlino, unti-unti siyang napasilay sa nilalang na nagligtas sa kanila. Maya-maya pa, nakita niya na unti-unting lumiliit ang anyo nito hanggang sa sumingawang tubig kasabay ng paglabas mula roon ng anyo ng matandang lalaki. Tahimik itong naglakad palapit kay Verlino na nakaluhod pa rin at hawak ang sugatang braso. Nang magkaharap na sila, itinapat ng matanda ang kanyang palad sa sugat. Isang malamig na pakiramdamang nanuot sa balat ni Verlino at sa harap ng kanyang mga mata, mabilis na naghilom ang malalim na kalmot na walang iniwang kahit na anong peklat. Sinabi ko sa iyo, hanggat nasa iyo ang bato, walang anumang nilalang mula sa lupa, langit o impyerno ang makakapanakit sa iyong pamilya. Matapos nitong magwika, tulad ng dati, unti-unting naging manipis na hamog ang matanda at sumama sa malamig na ihip ng hanging gabi. Pagtahimik ng paligid, tsaka pa lamang niya napansin ang bahay nilang sirang-sira dahil sa pag-atake ng mga nilalang. Gayunpaman, labis pa rin siyang nagpapasalamat gawa ng kahit papaano walang napahamak sa kanyang pamilya. Kinabukasan, nang sumilip ang unang sinag ng araw, tumambad sa buong nayon ang kalunos-lunos na sinapit ng tahanan ni Verlino. Gibang-giba ang mga dingding na pawid at kawayan, at nagkalat ang mga itim na putik na nag-iiwan ng malansang amoy ng nabubulok na dugo sa hangin. Inakala ng mga usiserong kapitbahay na pinaslang ang buong pamilya ng mga ligaw na hayop, ngunit laking gulat nila nang lumabas si Verlino mula sa mga guho. Buong-buo niyang inaalalayan ang kanyang asawa at panganay na anak at wala sila ni isang galos. Hindi naging balakid kay Verlino ang pagkawasak ng kanilang bahay dahil alam niyang hindi matitinag ang pangako sa kanya ng tagabantay. Makalipas ang unang pag-atake, hindi na naging tahimik ang mga sumunod na buwan para kay Verlino at sa kanyang nagdadalang taong asawa. Naging mistulang parola sa gitna ng madilim na karagatan ng kanilang tahanan, umaakit sa bawat nilalang na uhaw sa sariwang dugo. Ngunit sa pagkakataong yan, wala na siyang nararamdamang takot dahil alam na niya kung ano ang kanyang mga gagawin. Hawak ang puting bato na binigay ng tagabantay ng kalaliman. Hinarap ni Verlino ang bawat gabi ng may tapang. Pagsapit ng ika-6 na buwan ng pagbubuntis, nag-iba ng estratehiya ang mga aswang. Hindi na sila basta-basta sumusugod mula sa lupa. Isang gabi, binalot ng makapal na ulap ang kalangitan at umalingaw-ngawang tunog ng mabibigat na pagkampay ng pakpak. Dumagsa ang mga manananggal at dumapo sa bubungan ni Verlino. Ngunit bago pa man makalusot ang kanilang mahaba at matatalim na dila sa siwang ng yero, umilaw ang puting bato sa kanyang dibdib. Kasabay nito ay ang pag-ihip ng napakalamig na hanging dagat. Ang hamog sa paligid ng bahay ay biglang namuo at naging matatalas na kristal ng yelo. Nang sumubok sumisid pababa ang mga manananggal, sinalubong sila ng mga naglili parang yelo na parang ulan ng patalim. Napunit ang kanilang mga pakpak na parang manipis na papel hanggang sa bumagsak sila sa lupa ng nangingisay. Doon, sinalubong sila ng matalas na itak ni Verlino. Tinatapos ang bawat isa sa isang mabilis at walang awang taga sa leeg. Sa puntong yon, ang matanda ay nagpakita lamang bilang isang anino sa gilid ng dalampasigan, pinagmamasdan ng kanyang tagumpay bago tuluyang naging alon. Pagsapit ng ika-8 buwan, ang banta ay nagmula sa ilalim ng lupa.
Daan-daang mga kibaan at mga nilalang na nag-aanyong itim na aso ang nagtangkang maghukay sa ilalim ng kanilang bahay upang lusubin ang sahig. Naramdaman ni Verlino ang panginginig ng lupa, kaya naman hindi na siya naghintay pa. Walang sabi-sabi, itinapat niya ang puting bato sa sahig at mula sa ilalim, umusbong ang malakas na bukal ng tubig alat na kumukulo. Ang init at alat ng tubig ay sumunog sa balat ng mga halimaw na nagkukubli sa putik. Dahil dito, kagad niyang narinig ang kanilang mga palahaw habang pilit silang umaatras hanggang sa malunod sila sa sarili nilang bitag. Hindi kailanman nagsalita ang tagabantay sa mga labanang ito. Sapat na ang asul na liwanag ng bato at ang biglaang pag-alon ng dagat upang ipaalala na hindi nag-iisa ang pamilya ni Verlino. Dahil sa mga pangyayaring yon, unti-unti nang kinilala ng mga aswang ang kanyang lakas hanggang sa nagkusa na silang umiwas. Pagsapit ng 9 na buwan, dumating ang gabi ng panganganak. Kabaliktara ng mga nakaraang buwan na puno ng lagim at banta, ang gabing yon ay binalot ng pambihirang kapayapaan. Walang hamog na nagkukubli ng panganib. Walang nakakakilabot na huni ng mga ibon at walang kaluskos mula sa mga anino. Ang kalangitan ay maaliwalas at ang karagatan ay naging kalmado, isang senyales na wala nang mangyayaring kababalaghan. Batid ng lahat ng nilalang ng dilimang hangganan ng kanilang kapangyarihan. At dahil dito, wala ni isa mang aswang ang nagtangkang lumapit sa kanilang tahanan. Natuto na silang matakot sa mangingisda at sa puot ng karagatang bumabalot dito, dahilan para talikuran nila ang pagnanais sa batang inaasam. Hindi naglaon. Narinig na ng pamilya ang pananangis ng sanggol. Nang buhati ni Verlino ang kanyang anak, naramdaman niya ang matinding ginhawa na pumawi sa lahat ng pagod, takot at sakripisyo ng mga nagdaang taon. Ngunit habang pinagmamasdan niya ang maamong mukha ng bata, may isang detalye na umagaw sa kanyang pansin. Sa gitna ng dibdib ng sanggol, mismong sa ibabaw ng puso, ay may isang maliit na balat. Kasing itim ito ng uling at eksaktong hugis ng dambuhalang kaliskis na minsan niyang nilunok mula sa halimaw ng Doña Paz. Nang sulyapan ni Verlino ang labas ng bintana patungo sa dagat, nakita niya ang isang pamilyar na asul na liwanag na sumilay sandali sa ilalim ng tubig bago tuluyang naglaho sa kailaliman. Hindi yun isang banta, kundi isa itong selyo ng walang hanggang pangako na ang batang ito at ang lahat ng susunod sa salinlahi ni Verlino ay ituturing na anak ng karagatan. Lumipas ang mga taon at tuluyan ang iniwan ng kababalaghan ng pamilya ni Verlino. Ang mga aswang ay naging kwentong bayan na lamang na ginagamit panakot sa mga bata. Naging maunlad ang kanilang pamumuhay. Ang mangingisda na minsang nagtiis sa labis na kahirapan at muntik nang mamatay sa laot ay naging isa sa pinakamasagana at nirerespetong tao sa kanilang bayan. Hindi dahil sa kasakiman, kundi dahil sa biyaya ng dagat na hindi kailanman naubos at sa kanyang kabutihang loob na tumulong sa mga kapwa mangingisda. Sa kanyang katandaan, madalas makita ni Verlino na nakaupo sa dalampasigan tuwing dapit hapon, nakatanaw sa malawak at bughaw na dagat. Wala nang takot sa kanyang mga mata. Sa halip na palitan ito ng malalim na paggalang at pasasalamat. Nang maramdaman niyang malapit na ang takdang oras ng kanyang paglisan sa mundo, ipinatawag niya ang kanyang anak na lalaki, ang batang isinilang na may marka ng kaliskis, na ngayon ay isa ng magiting na haligi ng sarili nitong pamilya. Tahimik na inalis ni Verlino ang kwintas na naglalaman ng puting bato mula sa kanyang leeg at isinuot ito sa kanyang anak.
Wala na rin siyang mahabang salita na binitawan. Sa pag-ikot ng puting bato sa mga palad ng kanyang anak, batid ni Verlino na nauunawaan nito ang bigat, halaga at responsibilidad na kalakip ng pamana. Pagkatapos ng pagpasa, ilang oras lang ang lumipas, binawian na siya ng buhay. At sa pagkakataong yon, nagsimula na ang yugto ng buhay ng kanyang anak bilang bagong tagasunod ng nilalang na nakakulong sa barkong lumubog na Doña Paz.